Isinusulong ni na 2nd District Congressman Luigi Villaperte at Congressman Mix Villaperte ang isang panukalang batas na magbibigay ng karagdagang benepisyo sa mga media workers. Sa House Bill number 1985 o Media Workers Welfare Act, itinutulak ng Villaperte lawmakers na ma-enjoy rin ng media workers ang mga benepisyo ng mga government at private employees tulad ng security of tenure, hazard at overtime pay, mandatory insurance coverage at iba pang benefits. Layunin ng panukalang batas upang mapabuti ang kalagayan at proteksyon ng mga manggagawa sa industriya ng pamamahayag sa bansa. Kinilala nila Congressman Luigi at Mix Villaperte ang mahalagang papel ng media workers sa pagbibigay ng tama at napapanahong impormasyon sa publiko. Kaya nararapat na mabigyan ng sapat na benepisyo, proteksyon sa trabaho at suporta sa kalusugan. Sa panayam ng Kamsur News sa radio broadcaster na si Rene Orelosa, sinabi niya, oras na maging batas ang Media Workers Welfare Act ay mapapabuti ang mga media practitioner dahil magkakaroon na sila ng tamang sahod. Dito sa Media Workers Welfare Protections Act, napakalawak ng batas na ito. Doon sa mga nagtatrabaho, halimbawa, yung mga nag-iimbestiga sa mga malalaking kaso, na kinakailangan talagang pumunta sila doon sa mga lugar na medyo mapanganib, magkakaroon sila ng hazard pay o magkakaroon sila ng overtime pay. Doon sa sobra na sa 8 oras ang kanilang paninilbihan, magkakaroon sila ng overtime pay. Pwede siguro magkaroon din sila ng inapod na night differential. Kasi iba naman yung nagtatrabaho tayo sa araw, iba naman yung nagtatrabaho sa gabi. So ito ang mga nakapaloob doon sa panukalang batas na itinutulak ni Congressman Luigi Villaperte sa House of Representatives. Layunin nitong matiyak na mabibigyan ng patas na benepisyo at proteksyon ng mga media workers sa kanilang trabaho bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa lipunan. Co-author sa panukalang batas sa 28th Congress sina Kamsur 1st District Congressman Jory Horibata at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Eli Balbin, CSN.